salamat Brad. So, standby ng itong sunod nga abangutana, kaya nga naman si Veritas, kay ako yung nagkaw si Veritas. Inani yapon sumpay nga mga Bible exposé and Bible study na katuukan na wala pa dili sila kontento sa ilang tubag sunod ikaw pat Domingo i-reserve ninyo pangutana. Dili tamulangan atong dawaton atong igsoon si Brother Veritas para sa iyang topic. Salamat. Okay. Sa akong sabot ni Nandeng, alas 4 po ako, nangyari na niya, pero kay itagaan ko nila yung schedule sa Santa Filomena. Kung nag-text ko nila na pwede ba 3 to 4 na lang okay na ako'y exposition sa Santa Filomena 4:30 to 5 before sa ilang misa. O na sayo-sayo ko. Okay, supposed to be alas 4 po ako. Okay, ining oras na nagbilin ron, kaya mo man yung alas 4, kaya tama na alas 4. Naka-una-una ko na ato na lang diwason kong question ganina, no? Diwason na lang na to. O gani ako lang yan lang, yung taas-taas ang punta ni, pero susunod na lang. So, ako lang lugangan, katong issue ito sa larawan, o katong ito sa 666. Okay, no? Okay. Sa larawan, itong ikutlo kanina sa 1 Corinto 4, nanira ang definition sa Diyos. Ang Diyos nag-representar sa butang Dilitinoon. Di ba? Nag-representar sa butang Dilitinoon. Para sa nang mayroong kang doktor. Anong duglihon mo? Kaya Dilitinoon, doktor. Ikaw kusil. Kaya Dilitinoon, kusil. Kaya pong Diyos, ituhuan mo na Diyos niya Dilitinoon. Mo na yung Diyos. Anak mo mga larawan sa Katoliko, dili mo palipay, anak. Yan naman. Kaya mga pare, wala pang kontrol, magkana larawan Diyos. Di ba? Okay. Klaro na sa Exodo Kapitulo 20, versikulo 3 hangtod sa 5. Ang ano ko mga Exodo nga dili Katoliko, ang kanaon ko daan nila kay out of context nila ang duling nga nasa Biblia. Kasi karang yun sa mga dili Katoliko, mudritso sila o putlo sa 4. Dayon 5. Kung sa may gingon diya sa 4-5, dili ka mabuhat o karawan bisan unsa. Isa kung sa dagway. Then sa versikulo 5, ikaw yung po. Kung kailangan tayo masahon, makaingon yun ka masakto sila. Wala sa iyo kung mga Katoliko, luhuluhon mga kapatid ko karawan. Kung kailangan ng versikulo, dili ko ng karawan, ikaw yung po. Tamaan ka mga Katoliko. Pero, kailan mo ka versikulo, dili maayo kung muditso ka ana, dili mo masahon ng versikulo 3. Kaya sa versikulo 3 ang Yahweh, kung sa'yo po di pasabot, nga ka dili kong larawan. Sa versikulo 3 kayo, ayaw pagbaton ng laing Diyos gawas ka na po. Di ba na ito? Kung ay importante yan, dali ang Yahweh para makasabot na, kung sa'yo po pasabot, anang pagdili. Sa versikulo 3 kayo, ayaw pagbaton ng laing Diyos gawas ka na po. Dahil larawan na yun, hindi ka mo yung po. Kung sumadamaw ng tulong ka versikulo, ba't pasabot, bawal ang paghimo o karawan na anatong tumong sa paghimo ana imo o ng Diyos. Di ba?
magsilbi ni siyang dayan-dayan. Di ba? Magsilbing dayan-dayan. No? Dahil sa Biblia, ang maayong gawin mo sa larawan, kanang nagsimbolo sa presensya sa Diyos. Nagsimbolo sa presensya sa Diyos. Sa may pananglitan ito. Sa 2 Crónicas 4:19 gingon, mao kini ang mga butang nga gihimo ni Solomon alang sa templo sa Diyos. Ang bulawan na halalan, ang mga lamesa nga butalanan sa mga pan, nga simbolo sa presensya sa Diyos. Kunya, hindi naman templo nila sa una, magkaroon na yung larawan. Ezekiel 41:17, Ezekiel 41:15-20, Ibulagoy, pinagay ko na naon, magkatong ilang templo sa una, nakikilarawan sa anghel o kinubin. Di ba? O, dahil na magigagawin sa tao. No? Napagigagawin sa tao. Basahan niyo, aron ba kasi ito kaya mo ito ng teksto na isulat lang, kung ako pang basa-basa ko, langan naging mo ganyan. Okay, kaya murag bubuo nyo na yung panahon, no? Okay, kaya mo explain ko na aspect tayo. Okay, nasa Ezekiel 41:15 ngadto sa 20, ang templo sa Diyos gibulag ko ay nanay-larawan sa kirubin. Kuya, kung sa may sura, naung sa tao. Inaung sa tao. Di na may kagbuhay sa usang kaliyon. Pagkaliyon. Kung sa mga, isip na siya ng dayan sunod sa templo. Kung sa may katiwala na, ka na mga butang na nagsimbolo sa presensya sa Diyos. Mo naging pasapot rin, 2 Crónicas 4:19. So pa, sa Exodo 25, tudling 17-22. No? Exodo 25:17-22. Kung sa may pakasan na, si Moses, isuko sa Diyos. Pag buhat atong arka, itong old ark of the covenant, nga sundan mo sa papan ng bato, nga dito ipatik ang pulong sa Diyos. Itong word of God, ang pulong sa sugo, ibutang sa sulod sa suglanan. Kunya, sa ibabaw, ibutang ang larawan sa kirubin. Larawan sa kirubin. O, pero kung sa ikingon sa Diyos, ano yan, Exodo 25:17-22, kung sa ikingon sa Diyos niya, Moses, diri ko makikistorya niyo, diri ko makikitagbo ninyo. Dining suglanan sa kasabutan na sa ibabaw na ay larawan sa kirubin. Diri ko siya makikitagbo. Kung pasabot, ang presensya sa Diyos, ito? Una, sa itong suglanan na nilarawan sa kirubin, nagsimbolo yun sa presensya sa Diyos, kaya dito mo siya makikitagbo. Una na, tungkol kay ang presence of God, tuwa ito, una kayo malumog, nagbasa mo din diba ilan ang posisyon na katong suglanan sa sabutan, yan ay larawan sa kirubin. Okay, malumog na, ang masaho na, 2 Samuel Kapitulo 6. Then, matubag mo ito, bagong nakalukos gusto yung anong sayaw-sayawan. Okay, atong basahon, 2 Samuel Kapitulo 6. Ang basahon, hinay-hinay, 2 Samuel Kapitulo 6, versikulo 1-17, kaibon. Unya, itigong na usap ni David ang mga pinili niyang tao sa Israel, 30,000 sila. Unya, niadto si David o ang iyang mga tao sa Baal ni Huda aron pagbuha dito sa sugdanan sa kasabukan sa Diyos. Ang Ginoo nga labing gawhanan nga naglingkod diha sa mga kirubin. Ito na naman. O sa di pa kumulamos, kadto kong larawan sa kirubin sa taas, kasi simbolo sa presensya sa Diyos. Unya, ang term na gigamit diri ko, ang Diyos naglingkod at yung mag-ingon diri unya, iadto si David o ang iyang mga tao sa Baal ni Huda ang pagkuha dito sa sugdanan kung arka sa kasabutan sa Diyos. Ang Ginoo nga labing gawhanan nga naglingkod diha sa mga larawan sa kirubin. Pero dili na ito sabdo nga nanawag ng Diyos nga naglingkod ang itong larawan. Ang iyan ang presence ko dito. Muna gingon din naglingkod. Muna gihimo niya ang trono. Kaya naman, katong larawan sa kirubin, ibabaw sa sugdanan, nagsimbolo ng sa presensya sa Diyos. Pero teko, wala ka mag-ingon, katong larawan sa kirubin, mo ito Diyos. Ha? Naroon na. Pero nagsimbolo lang sa presensya
si Ahio mao'y nagiya sa karumata, si David, arin niya, si David o ang tibuok balay sa Israel, nagbudiyaka at tumbayan sa Ginoo. Nagbudiyaka kung natutungan sa Ginoo, kung sa ugnawang Ginoo, kaya tumang David. Dili, uy. Pag-ingon din niya si David, nagbudiyaka at tumbayan sa Ginoo, ang iyang katubangan ni sudlanan sa kasabutan o atas kasabutan, daan kasabutan, kaya ikaramuan sa Kirubin. Kailangan nito ang presence of God, mga katong Kirubin, mula gingon na, yun siya na, nag-atubang siya sa Ginoo. Pero actually, karawan mo yan gitubang. Karawan sa mga Kirubin. Diba? O karawan mo sa mga na, ingon din, si David o ang tibuok mga anak ni Abinadab, si Ahio, mao'y nagiya sa karumata, si David o ang tibuok ka, banay sa Israel, nagbudiyaka at kumbanan sa Ginoo. Pero dili ka kaya Ginoo mo yan kaya kumang. Kung dili ka itong sundanan sa sabutan, ginayarawan sa akin. Nag-atubang siya ito kay Andres sa sukat, naa dito. Diba? Okay. Ayun sa sabay. Pinaagi sa mga Kirubin, o pinaagi sa mga alawiton, o mga lira, o mga alpa, mga tambor, mga kastanyeta, o ang mga biyabiyan, o sa pag-abot nila sa giukan naton. Igunita niyo sa sundanan sa sabutan kay nalupog man ang mga baka. O nasuko ang Ginoo kang usa gipatay sa Diyos tupat sa sundanan sa kasabutan. Ay kung palibugan ni kasi Ginoo na dito sa sa Old Testament din yung diutas ko rin namin. Ano ganun? Silo tayo din. So, yan. Ang bukod ko rin siya dyan. Hindi ka okay, pero sa exegesis tali sa katulik ko, taas kayo din. Eh, laban kayo din usap ko. Ayaw i-patakalog sa puti. Muyon siya ka natin pinag-pinag. Okay. Si David, ang ibong banay sa Israel, nagulya katawan sa Ginoo, pinagis ang alawiton ng mga lira, mga alpa, mga labdong, mga kastanyeta, mga biyan-biyan, o sa pag-abot nila sa giukan ng naton, gunitan, diusa ang sundanan, kaya instruction ko dani, yato nga. Hindi ito pag-binan, sabi na kapulay ka tulong pag-agunit. Kaya kinagulitan na kapulay ka tulong pag-agunit, muna na sa tuwan, Ginoo, muna kayo video, o sa pag-abot nila sa giukan ng naton, gunitan, diusa ang sundanan, sa sabutan, kaya nalupog man ang mga baka, o nasuko ang Ginoo kapusa, ipatay sa Diyos tupad sa sundanan sa kasabutan. Diusa. Nasuko usab si David. Nasuko usab si David. Kaya isilutan man si usa sa Ginoo. Pero naluhay ko si David ba niya usab? Nasuko sa David. Nasuko usab si David kaya isilutan man si usa sa Ginoo. O kadtong David na ginganag pero usa ang tugdaron. O nahadlok sa Ginoo si David o miingon siya usaon man pagkarikanakot sa Ginoo. Usa walay gusto si David nga dadpon ang sundanan ngadto sa iyang syudad o gidala hinuon niya kini ngadto sa balay ni Obed-Edom ang gitihanon. O yan ang gidala ngadto sa balay ni Obed-Edom kinahadlok to siya liban ka na ikaw pa may usa patay siya sa Diyos. Wala gana si David nga dito wala gibilin dito sa balay ni Obed-Edom. Muna gibilin niya dito. Okay, usa walay gusto si David na nato ang sundanan nato sa iyang syudad o idalahin mo niya kinigat ko sa balay ni Obed-Edom ang itihanon ibilin niya kinidito o mga tulog ka bulan o ipanalaginan sa Ginoo si Obed-Edom o ang tibuok niya sa manimalay. O ipanalaginan kung balay ni Obed-Edom sumod atong sundanan nga nairawan. Diba? O, there, kung sa'yo kong diri, o giingnan nila si Hari David ipadalanginan sa Ginoo ang balay ng Obed-Edom o ang tanan nga iyaha tungod sa sudlanan sa kasabutan sa Diyos kanay nalawat sa Kirubin. Busa iadto si David o ikuha niya ang sudlanan sa kasabutan sa Diyos gikan sa balay ng Obed-Edom o gidala kiningadto sa iyang syudad o sila malipayon kayo. Pagkabalo ni David na, kuya wala. Tungod sa sundanan sa kasabutan na nairawan sa Kirubin, ipanalaginan man ang balay ng Obed-Edom o nangyayang
ang usa ka turo o usa ka lating baka nga tambok. Mo ni 14. O misayaw si David kaman sa ginhawa atubangan sa Ginoo. Ako mo yung ginawa ko dito bang yan? Katubang sudanan kay Rawan si Ruben. Itawag lang sa nanan sa Ginoo kaya ang pulis yung sugatan dito. Diba? Misayaw! Misayaw! Yan kayo ba lumuon sa ikay pulo diyan sa atong panahon ron? Natagawan mo sa ikay pulo diyan, biblical interpretation. Di man nga, ining sudanan sa kasabutan, at ang inyo sa radyo, ako nami-discuss, mag-review, mga October siguro, para makatuloy mo kayo. Okay. Ining sudanan sa kasabutan, mana na ito? Ngunit ginawa ko, old art o bikumina. Isulat ni sa papan na bato. Ngayon isulat ang pulong sa Diyos. Ten Commandments ni isulat dito sa papan na bato. Di mana ito nga, ang pulong ni sa Diyos na isulatan. Old art o bikumina. Ngayon ba lumuon sa ikatumaran ng New Testament? Ang pulong sa Diyos na napatik sa papan na bato, pag-abot sa New Testament, nahimong personal word of God sa Jesus Christ. Di ba? Juan 1:1, diha na sa sinugdan na namahan, diha po ang pulong. Ngayon, Diyos. Kunya, sa versikulo 12, nagpakatao. Isa man ang Diyos na nagpakatao, pulong. Di ba si Jesus Christ? Sa ako pa, ang word of God, na isunod mo sudanan, ang katumanan sa Bagong Testamento, si Kristo. Personal word of God. So, ang sudanan po, kung sa may katumaran sa New Testament, kinanglan personal po. Isa may sudanan ni Kristo. Mama Mary, una nasakto ng giingon sa atong litania. Kasi Santo Maria, bagong arka sa kasabutan. Di ba? Si Santa Maria ang new art of the covenant. Pasensya kay emotional kay okay. Emotional kay okay. Kini para nila Diyos kuno ning mga butanan. Pero ang typology mo kanindot kayo. Kung si Mary mao ang new art of the covenant, atong tanawon giun sa nilang pagmahal kung old art of the covenant. Tahon, liman ka, magahigap lang ka ng buwan kay katungod. Patyong ka sa Ginoo? Ito si Usa. Ito ba, nagkinahanglan na tahon. Kung masabot nga, ang new art of the covenant po, tahon na ito. Si Santa Maria. Yawa mas katahon, kita ako ang nalunay ko si kita. Di ba? Ngayon, kung sa ba, ang ilang arka, ilan yung posisyon, di ba? Di ba? Ang ato pong bagong arka ron, atong posisyon si Santa Maria. Pero ang iyan naman ang katumanan, kay Juan, masya sa langit. Di ba? So, kailangan atong pag-posisyon sa lakawan ni Maria, ang kumbang na nasa daang kasabutan, katong ilang posisyon kung daang kasabutan. Nga, arka. Di ba? Ano ba na? Di, kaya po nga kung magsinulog ka mahiniro, kung sa may technology sa laan. Di man si David, isayaw at ubangan sa Ginoo. Kunya, ano yan dito bang garawan? Di ba? Garawan sa Kerubin, katong suganan. Di ba sa ito pa, gisayawan ni David ang Ginoo. Nga, nagsimbolo ako sa itong pulong na narito sa sudanan. Di ba? Kaya itong pulong mo sa Diyos. Di ba? Kung ito'y gisayawan ni David. Pero, kaya ang katumaran na sa Bagong Testamento si Kristo man. O, ang kanang natong sinulong, gisayawan na ito, ang ganawan ni Kristo sa pagkabata. So, muna yung tayo pulong niya. Kung sila sa una, isayaw sila atubangan sa sudanan sa sabutan na nagpulong sa Diyos. Di ba? Kanya sa Bagong Testamento, ang pulong sa Diyos si Jesus Christ man. Una, dapat lang sayawan na ito si Jesus Christ. Di ba? Pero kay Kuwan mo sa langit, ang iyan na lang hanumanan. Di ba? Di ko na daw ba? Kaya kumalig ito ang worship dance. Kaya pagsimba na ng klase. Naimulupo ka, maluhon. Kung naglulukod mo kadaan, kung naimisita, ang imong pagyuko, matindog. Kaya ka na kung pagsayaw.
Usa ko na kamatang sa pagsimba. Ang kabalo na. Kaya mga pagano rin kung sayo, pagsimba ato ilang bakat na Diyos. Pero lahi ni atong sayaw ha, dili ni pinagano. Kaya atong isayawan, ang matuod na angay halalan o sayaw. Kaya akong mga dili Katoliko, magpataka naman ko ng mga ba? Kaya may sila, ala, mga Katoliko, kasayaw-sayaw, ito ba nga sa larawan? Ni awal na sila sa pagano. Basta kayo sayaw, pinagano na. Hindi naman, oo. Dabi rin, pagano rin yung ibuhan, kaya sayaw siya. Unsa may nakapapagano sa pagano? Sayaw ba? Dili mo. Ang nakapapagano sa pagano, dili ng sayaw, ay ikaw ng sayaw. Ito di kang hilas. Di ba? Oo. Ang nakapapagano sa pagano, kay kanyang ilang sayaw, ilang ipahinungod sa dili tinuod ng Diyos. Bakak ng Diyos, mo na nakapapagano nila. Pero kung kanang atong sayaw, ato nang ipahinungod, saan na ipahinungdan? Sa Diyos na matuod, si Jesus Christ, yung kanang mga santos. Pinagunog rin na. Nagka-ikwintro ko, lantong kaya sa Facebook, sa sinyo ba? Ingon siya na, kamong mga Katoliko ka, pinagdanugin mo, kaya magsaulog mo o birthday. Ganang magsaulog o birthday, pinagdano mo na. Tangawas Biblia, isa ka sa ulog o birthday, ba si Lourdes? Okay. Isa kayo, tungkol kayo si Lourdes nagsaulog o birthday, di mo una, ganang magsaulog o birthday, pinagdano. Basta kayo, gibuhat ko sa pagano, hindi na ito nawaton. Ako dito sa giingnan, kunya, kaya ang mga pagano, may naman tubig, nakita kayo, may naman tubig, pagano, punetan. Kaya mga pagano, may naman tubig. Nga guys, kung may naman ng tubig kayo, pagano na puta? Hindi na mo ako nga interpretation. Si Herodes, nahimo siyang pagano, tungkol kay, ano yung mga buhat pinagano? Diba? Kaya itong nanapaw siya. Diba? Okay. O, kaya mga buhat na, wala pa siya mag-ilaw ang putuon ng Diyos. Muna yung nakapanakutan ni Herodes, dili na magsaulog o birthday, ka na magsaulog o birthday, mga yun na, Thanksgiving na. Diba? Thanksgiving. Na nasa 1 Timoteo 2:1, na Thanksgiving, buhato na ito na tanan. Pasalamat. Kaya pasalamat ang nagkatawa ka na nagawa, nautan na yan. Okay. Si Herodes, dili kaya nahimo siyang kawatan tungkol kaya nagsaulog sa birthday. Ang nagkapasayot ni Herodes katong niyang panampaw nga. Pagkatumula niya pagkila sa matuod ng Diyos. Di ba? Oo. Kunya, masabay sayot ni Herodes. Di ba? Nilimutan niya tupad Diyos si John the Baptist. Di ba? Kaya kulitik ko siya handog siya. Kaya naman ito ni John the Baptist. Nilimutan niya patyong. Di ba? Agis niya puyo-puyo. Ngayon, nasuko ni John the Baptist, kay sige panaway, kay mananataw lagi sila, suko nga si Herodias. Kaya gusto niyang ihawag si John the Baptist. Kaya kay isayaw ng anak na sa Herodias, sa lumin. Di pa yung mananghali, ingon ang hari sa lumin. Unsa imong pangayon, ihatag na ko. Kaya di pa yung sasayaw ni sa lumin. Diyos, katungog man ang ginahan. Ingon ang ginahan, ina, ulo ni Juan. Bakit ko na si Juan Bautista? Amo ko, may inaw yung tawag si John the Baptist. Kunti na kapanautan ni Herodes, dili na magsaulog ang birthday. So, ipagkanautan na Thanksgiving. Yun. Oh, tinapa ko yung nagunggan. Gamit-gamit mo kandila na igamit mo na sa pagano. Mo gamit na yung kandila sa isang to, ito pwede. O kung atong gamiton ng kandila pag simbolo ni Kristo. O ganang mag-amputan na ang atong ampuan, atong agayan ng ampuan, pinagano rin na. Di ba? O, kaya, ang mga pagano, sa ilang mga seremonyas, magamit mo po silang tubig. Kaya sa'yo, naburita magamit ang bunya sa bautismo. Diliwin sa'yo. Sa'yo. Kaya sila mga Christmas tree ko na ito sa Pasko. Wala mo nag-awag-awag sa pagano. Dautan mo din ang mga butana. Hindi na dautan ng mga decoration. Basta, iharal na ito na sa anay halaran. Ang mga pagano mo, ganyan ang mga itlog, ito mga Christmas tree, makadiling na Christmas tree, yung tawag na. Dahil na, dito mo nila iharal sa pagkat na Diyos. Diyos. Kung ay nakapanautan nila. Pero ang paggamit ng mga butanga sa isang hindi na dautan. Kung kita mga Katoliko, karang
nga itong mga decoration sa Christmas, kisa may ipahinunggan na ito, anak. Iba si Kristo? Kaya iya kong katawhan. So, ata mahimong pagkano, anak. Di ba? Ito mga pagkano, lahim may napahinunggan. Ito mga Diyos-Diyos. Eh, kita mga Katoliko, unsa may atong mga kasaulugan, unsa may atong mga decoration ni mahinungon sa mga Diyos-Diyos. Wala man. Lumingan mo kang kanang pista, santos man na. Oh, di ba? Pasilungan mo na sa mga santos. Katagin niyo kung sa sunod na itong mga meeting pa, akong i-discuss ng fiesta. Yan hindi na pinagano. Gani, i-blind na, ipasabot na Diyos Biblia, kaangay na ito ng bago. Kaya nag-ingon si Pablo, sa ulugo na ito ang kumpira, 1 Corintios 5:8 man na. Iskutan na ako gamay, 1 Corintios 5:8. Ito na isang isulat. 1 Corintios 5:8. Itong ngayon si Pablo nga, sa ulugo na ang kumpira o fiesta, so walay pagkabit sa ban na sinambugan sa daang katubo. Actually, ang igamit ni Pablo rin itong pista sa daang kasalutan, itong Facebook niya ni Bilbet. Nga, masa man ang Facebook niya ni Bilbet, kaya galing, kung magpista na sila, hindi sila nagamit kung paano na ipapatubo. Kaya kanang ipapatubo ko, nagsimbolo sa salat. O mauna. Mauna nga, pero ang yung mo rin, sa ulungkod ka ang kumpira o fiesta sa walay paggamit sa pan na sinapugan sa lahat patubok na mo ang patubok sa salat kung kalawayan, kundi sa pan na walay patubok ang pan sa kaputlig o sa kamaturan. So, kining Kristo ang different, ang message ang kaputlig. Pero katubong mga katubong old kubinan, kapusod na ito sa krus ni Kristo, yung ni Pablo sa Colosas 2:14-17. So, napoy kunya naapoy tag na sa Kusiyas 2:11 nga katong ilang mga kasaulugan sa ura, na mga pista nila, na kalingin pamahulay nila, Jewish ngayon pamahulay, pahulungon, Kusiyas 2:11. Una nga matapos, una nga atong mga obispo, ang ilang big new covenant interpretation ng ilisla na ito, na dili na ito ipareha sa daan na pista. Pero magsintro ihapon sa kaputlik, pagkatarong. Una, hindi sa daron sa itong mga obispo o kanang pista alam sa mga santos. Yan man. Okay, kanang pista alam sa mga santos, pahinuod mo na sa ilang kaputlik. Katong nag-amping sila na tinikasala. Kung mo na message ang Feast of the Unleavened Bread. O na, ang fulfillment aning Feast of the Unleavened Bread, kaya na ito mga pista o alam sa mga santos. Kaya mo na sa kaputlik sa mga santos, di ba? Di ba na, i-imply mo na rin na sa kuwan, sa kongresuhan, sa Ibariyang Consides, ingon na maglipay ang katawhan sa kalibutan tungkol sa kamatayon na ining duha ka saksi. Sa ulugon nila kini pinaagi sa paghinatagay o mga gasa. So, ang matanong ang tao, ilibay sila sa kamatayon nila kay, ano ba, kay matanong mo. Yan, kanang ilahan sa kamatayon, atong pa ni Pablo, kung tuon mong sulat ni Pablo, kaya atong kamatayon mga Kristiyano, anong pinisiglay? Kung kita mga Kristohanon, mamatay na, hindi ka mag-uul sa ano sa kamatayon. Kaya muna pinisiglay na ito, kaya magpahulay na ka. Di ba? Pero kung kasasara ka, mahandok dito matay, hindi maganda. Pero kung andam ka, ito mahandok matay. Una mga santos na ito, mga martir. Ano man, kaya ika, bukul ng mga tayo, kaya pinisiglay na. Kung dadan dito na, gusto ka maabot mo dahil sa pinisiglay. Di ba? Kung Kristiyano ka pinuunin ka, mahandok mamatay mo na dadan, kaya mga katulikong martir, kaya mahandok mamatay. Di ba ngayon, usap ka po, kaya mga santos, magkinabahan ng mga siyo ka. Ngayon, nagtunguman sila na, kamatay nila, ilang espiritu, ilang mahapos langit. Kaya kung nakakabang sila na rin, mas nakakabang sila dito sa langit, kaya doon na nila, matubang nila Ginoo, sa iyo na nila sa espiritu. Di ba? Ang mga tuliko, may sila kahit na kung katabang ng mga santos, o sige, pagkakabang, inuwa biya kung naman na diyan, inuwa biya sa langit, pasahan nyo.
sabi niya, kamu na kayo masabi pa, di ka na oras. Ang 24 elders, niyupo ni Kristo. Dala itong insenso ko no, nga matag pa mga pag-ampok sa katauhan sa Diyos. Ang mga pag-ampok ko no sa kalibutan, gihatod nila ngadto ni Kristo ang mga pag-ampok sa katauhan ko no sa kalibutan. Ilang i-offer ni Jesus Christ. Di mani, kanang 24 elders, ilan ang isabot nga nagsimbolo na sa mga santo sa langit. Ano man, nagsimbolo sa mga santo sa langit kay 24, kung sa may faktor nga mga santo sa langit na kay sa Old Testament, ang simbolo, 12 tribes of Israel. Dahil sa New Testament, 12 apostles. Kung sumadahon mo na, 24. Diba? So, kanang 24, nagsimbolo na sa mga santo sa langit. Kung sa ilang buwan nito, wala yung trabaho nila, ang pag-ampo ng putis kalibutan, ilang ihatod ni Kristo. Di ba, nagpataliwala sila, hingkabang sila na ito, muna hinunggan na, dili sila mahatong mga tayo, nagkakabang sila rin, mas magkakabang sila sa langit. Di ba? Okay. Kaya, naman na sila, kung sa ako, kaya nagmingon sila na, ayaw mo duol-duol sa mga santos, kay si Kristo rin yung punoy-duol, isya na yung pagkaliwala, ay luwal mo na. Kaya kung pagkabugtong yung pagkaliwala ng Kristo, atong tinungduman, nawala siya sulog. Kaya buwan pa sa pagkaliwala, wala siya maghinapog ka na. Siya rin yung pagkaliwala, balik sa Diyos o sa katauhan. Pero hindi pagkabuot ni Kristo, na sa iyang pagkabugtong yung pagkaliwala, mugamit siya mga tao. Kanang buhat sa pagpangluwas, kanang pagsangyaw, buhat na sa pagpangluwas, di ba? O, sama kanang iampok ni mo yung isig kataon, buhat na sa pagpangluwas. Ngayon naman ang mga dili katoliko nga, ayaw mo sampit-sampit sa mga santos, inugangan na ninyong pagkaliwala. Sila, kanang ilang pastor, wala pa rin lagi mong pagkaliwala. Yan ang mahanap na sila pastor, hindi ubir nito, iampok nito, utro, kaya po na sila. Di ba? So, ayun kanila nga, pagkulaban ng santos, perputlo sila. Di ba? Nabi po na ako nga di sila mudritso, Ginoo, ipaagi nila sa pastor, kaya magpapikubir mo sila sa pastor, di ba? Kaya ako na-isir kamay. Katong born again sa Victoria Campeones, katong nagpuyo ko sa Victoria Campeones, ano to, nagkatumong magawanan. Muna yung igamit na argumento. Sige kung balik-balik ito, Luis Ginoo, pero ang ako yun i-attribute na ito na ibalik ito sa katuliko. Rosario, akong i-attribute. Eh, sa DRC, kung balik-balik, tingnan naman kung bisag, pamino na ako, huwag mo din kung mapindi o ng ibalik. Eh, kabalo ko ito. Pero anong gahit ko yun? Ang kulang nila ako prayer. Eh, mula kasaling na ko sa mga bilitan pa. Hindi kayo maayaw ng bilitan ng mula ng prayer. Rosario, ito ako, mga usang semana lang. Birnis mo ito, hindi ko kalimot ng puspisa. Basta birnis ito. Magsugod na po kami sa among sesyon. Bible study. Wapa ko kasugod. Nangayon na pa sa ilo na ko. Nangayon na pa sa ilo. Kaya kumalik ko sa katoliko. Kumalik ko sa katoliko. Patabang ko siya na ko. Sa mga pambalik. Ikuyugan pa siya na ko ito pulang ko. Kaya si Padre Montano ay naglasay na ito. Pamatana niyo si Padre Montano. Okay. Akong ginala nito. O, nabalik. Ang pamilya, naana sa Victoria. So, yan ako totoo ng prayer. Mga masanay, magsalit ka usay sa kinutang pasa, kagandang hilibuan, magalimong kakampo, magkulang mo na yun, kung wala ng prayer, magpatawag na yung Dino, may hindi magsalit mong imura ang minita. Okay, kaya, ang akong i-share ato niya, nga di na akong balimutan, so na lagi sa Dino, hindi lang sampit-sampit pag kung santos. Dahil ano siya nga, tanaw ba? Akong anak, gihilantan, ihit kayo, nag-ampo ko, Diyos Ginoo. Huwag ka tigtugay, buwasan, naayo, tanawa, huwag akong sampit kung santos-santos. Naayo ako anak, Diyos Ginoo. Ingon ko nga, praise the Lord, sister. Praise the Lord. Tingnan na siya, anak, praise the Lord ko. Ano? Kaya mo na nga, katupiyang isulti, against ko na ko. Okay, tingnan mo siya, Diyos Ginoo, nag-ampo, tanawa, buwasan ako, anak, sinadat, kainit kayo. Iko, praise the Lord. Tingnan na siya, praise the Lord ko. Ang imo
nga nakusa niya ni Kristo. Kita mo sa simbahan, lawas na ni Kristo, mystical body of Christ, one body. Bisan daghan ka, pero isipon ka mo sa kalawas. So ang mahimo sa ubang mga santos, dili nga kontradiksyon sa mahimo ni Kristo, kaya nakusaman na niya ni Kristo. Gawas kung ang atong sambiton, nga mutabang na to, wala siya madugtong ni Kristo. Kanamit, ang imo itong di mataliwala, kanang politiko, hindi mo tuho ni Kristo, hindi mo tuho Diyos. Kasi ang ngayong trabaho, sige, magulang mo mata, di ka ka sige, hindi mo sa hindi mataliwala. Kana may magbatulog lang yung magpataliwala. Kaya kanang imong politiko, wala na madugtong ni Kristo. Pero kung santos na itong sampiton, dili nga contradiction, kinadugtong mo siya ni Kristo. Nausama siya ni Kristo. So, usara na. Kuha niyo? Mo pa ni argumento ni Father Mitchell Paco, nasa IWTN, IWTN, sa kanang Global Catholic Network, kita pa po sa debate niya sa Protestante, indot kayo. Kanahan pa po sa batasan sa pari. Isang tabangan siya Protestante, kalmar niya po siya. Tabangan siya, liman ka, nag-debate niya Protestante, ang host, Protestante po, kaya ang host, api ko, tabang ko na itong Protestante, itabulog, itabangan siya, ang na siya yung Sir Lord, pero bisan itong tabangan siya ito, mahayagin mo siya mga. Ganyan, sa mga comments, isaway pa itong mga Protestante na ilang tabangan. Ilang tabangan niya, usahay, ang pari mo extend, ibili ko patiwas ito, ilan ang sa bawang. Pero mahayagin mo ito ba ang pari? Okay. Kanang pagpataliwala ko, di naman nakibawal. Sa uno, Timoteo 2:1, sorry na magsigong ka lang sa itong silbon. Tawag ko kakuhan ko sa laing simbahan. Okay, 1 Timoteo 2:1, ako masasaw din. Ako nilang intensyon. Ako ay King James Version. King James Version. Gingon ni Pablo niya sa 1 Timoteo 2:1. Kana ako ng mga pasalamat, mga sigibing, pangaliw ko, o mga pagpataliwala sa English, King James, intercessions, pagpatunga, himuon ko no sa tanang tao. Tanang tao, hindi kayo nga santos na. Di ba? So, kita mga tao, pwede na mo pataliwala. Pwede mag-aligtas, dili o. Nagpataliwala ako. Kaya dili man si Kristo may nagsangyaw dili. Ako naman. Nakasabot mo, kung nakasabot mong galing, dili kasi Kristo may nagsangyaw dili. Ako na. Di natapat ko na ako sa inyong pagkasabot. 1 Timoteo 2:1. Sabi na ikwitruhan ng born again, magulang, walang siya tumagal. Yan. Hindi pa yung King James, hindi pa yung ihubad ka tuloy. Ihubad, Protestante pa yun. Kaya, ngayon na naman, ano magdala-dala magkakubad Protestante na Biblia Veritas? Kailangan mo po ihubad nila, magkatabang na itong CFD. Tuloy ko. Kasi ang gulong worship. Na may worship din nga, pasabot, veneration lang. Tira, tingin mo ako na may salutan. Okay, veneration. Dayon, sa pagtapos, kay oras na, ako masawa na, sorry na, kawalan ko mulawan ng pamutana, sunod ka lang, at ano na nagkalim, I hope na sabot na mo. Sa Hebrehanon 12, kaya asa ko ng kawaluan ikat po sa Protestante na convert sa Katoliko kung nangyayang gamit ng pagpataliwala sa mga santos. Yan ang ngayon mga, wala puro sa Biblia na magugamot ka mga santos. Kay Diyos na tunay gampan. Hindi ko natin noon. Basahan nito, Hebrehanon 12:23. Gingon din. Gidoon ninyo ang malipayong kahugpungan sa mga panganay ng mga anak nga ang mga ngalan na hisulat dito sa langit. Gidoon ninyo ang Diyos. Gidoon ang Diyos, tama ba niya? Napay-supay. Gidoon ninyo ang Diyos. Ang maghuhukom sa tanang tao. Narinig na, Diyos na nagitulog. Tama pa niyo, napay-supay. Ay sa putla. Gidoon ninyo ang Diyos. Ang maghuhukom sa tanang tao. O ang mga espiritu sa mga matarong nga nahigpit na. Isa man yung mga espiritu sa mga matarong nga nahigpit na. Dili ni mga anghel.
Kaya mga anghel, katong mga nanahulog, di ka tumabutan. Di ba? Mga dautan na tutanan. Gawa sa itong kauban ni ilang St. Michael, kaya tarong na po ito sila tanan. Sa timaw niya na ito sa angels at ang ministutan. Pagkahulog sa mga fallen angels, di na ito sila mahimong tarong. Kaya kasara sila ang mga anghel. Katong nakapasar, pasar na ito dito mahimong gawatan. Itong mga mahimong gawatan, nawatan na po na ito sa ito. Mubig ka, pag buhat sa Diyos sa tao, wala na niya kinain sa anghel. Kaya ang anghel, kuman sa tiste, ang kautan na ang sangkot, di ka mahimong tarong. Kasi kung tarong na po na ito sangkot. O na paghimo niya sa tao, wala niya kinain sa anghel. Paghimo niya sa tao, paghimo niya nga, kung magkasa, mahimong gawatan, pwede pa magbato. Diba? Okay, pwede pa magbato. Okay. Mga espiritu sa mga matarong na nahimpit na. Mga santos ni Islamit. Mga santos. Probably, kung sa may mga santos sa langit, probably, ako ba na ni Cristo at mga tarong. Siguro ako ba po, di ka sa purgatorio, no? Eh, nalinisa na sila dito. Napagtay sa story topic na lang. Purgatorio. So, hindi na po naman, no? So, walang nga po yung dapat kong kaisbutan. Kung kaya ako sa video kanina. Pero, wala na yung panahon. Sige lang, nakapagsinod. O ngayon kalimot na natay tulungan nun sa radio, no? Sa DHDR, napag Domingo, muluhan o ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Matang Domingo sa DHDR, alas 6 at alas 7. No? Ang DHDR sa AM band, Radio Solo, 981 kHz. Sa FM, 94.1. Sa internet, kung sa internet mo mutanaw o maminaw, kaya ka ng internet, makita mo doon, live stream, rmndipolo.weebly.com. Kanya, kung mahilig ko mag-YouTube, ang akong YouTube channel, mahilig ko mga depending on wake na mga videos. Akong YouTube channel, Veritas Dipolo, space, Absolute Truth Cover. Absolute Truth Cover. Okay. Kaya kailangan Veritas Dipolo Super na. Kailangan ito yung space para Veritas Dipolo then space Absolute Truth Cover. Kaya naman Absolute Truth Cover ko kaya naman nag-introduce sa kulibahan. Opposing na siya sa relativism. Kaya pinanungan yun kita mga Katoliko ng Absolute Truth Cover. Kaya natong kalibutan doon ginanala sa relativism. Isa mo naman relativism. Magkanak ko ng pagturan na ilang iglesia. Ang ilang to, muna, ato na ipon. Sa unang super sa computer ko, magkanak ko ng to, dili parehas. Kristituhan ka lang. Muna na siya politician. Okay. Ang atong Katoliko, wala magpunta o relativism. Absolute truth. Nga, ang atong dituhan, tinuhan mo, hindi ka na ilang iglesia, na ilang. Ngayon, magpunta parehas na pag-unang dahil magtulong nga si Kristo dili Diyos. Kaya kita, Diyos. Kaya ngayon sila nga, kasakon na itong mga larawan, Diyos ko na, kung sugot na. Okay. So naaging absolute truth. Para mausap ka, kaya kung tuutaan ng relativism, ano na, mahin-mahin na. Di ba? Okay. Parehas na mo puno. Ako, puto nila, ako puno yan. Wala, absolute. Wala yung dangerous, wala na ito, mahin-mahin na. Okay. Pero po, naman, dagang salamat o kamong ihatag sa iba't natin no, sa pahiliyang ang ulang dali. Sa ino man ang medyo ulang na kamay, Salamat kay Brad Ritas sa mga speaker na naanali karon. Salamat kita ko kay kinikiran itong programa karon ng San January Man Bible Study. Magpadayo ni kung ang inyong suporta magpadayo sa ini. Kato ba, ang inyong presensya may kinahanglan mo. Kung mag-inamita, imbang tatao, mas daghan pamaminaw ni. Ako sa akin, roll call ang Arca 1. Kaliyong pila ko ang Arca 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Arca 2. Kuha